Hello viewers, welcome back dito sa channel, and I hope you're all doing great and I hope you're all safe. And on this video, we're going to Photoshop my daily. Ito yung madalas kong gawin nung araw sa mga na-acquire kong cars nung araw no? Pag may plano kasi ko noon, halimbawa gusto kong i-lowered yung car, gusto ko i-drop or palitan yung mag wheels, i-photoshop ko muna para makita ko kung bagay. Well, that means meron akong plano dito sa Accord, kay Accord. But mukhang mauudlot kasi nga sa nangyari sa buong mundo. Ayan, hindi tayo makalabas. But that doesn't mean I cannot do it in Photoshop. Meron na akong mga ideas in mind na gusto ko. Ayun ang gagawin natin sa video na ito. Well, anyway, let's start with the first one. Plano ko magpalit ng mag wheels. So meron akong mag wheel na image dito. Ayan, Rota 360 FF. So simulan na natin. Kabit natin siya. Kabitin. So first, I need to cut or crop. Yan. How is it? Bagay ba? Well, at least may idea, diba? And ayan na siya. Ang second plan ko, I think yung first plan okay naman. Second plan ko, medyo i-lower ko ng konti yung kotse. Well, hindi ko pa sure kung coilovers or lowering spring lang, but magagawa natin dito yun, of course. Kotse. Ayan na. Ayan na. Can drop the car. Maybe ganyan. Slow as. Ayoko naman ng bag. Mahirap gamitin yan. Something like this. Yan. Ganyan. Siguro mas lower yung harap ng konti. Something like that. Oh well. Pwede. And my next plan, gusto ko i-color match yung mirror caps, side mirror caps dito sa grill. So, tingnan natin kung anong magiging itsura. Kasi parang nagko-color match na siya nung rims eh. So, let me get that color. Okay. And then, magsisimula. Here.
Aha. Tingnan natin kung magagalaw natin. Yan o. Ito na siguro yung pinaka-close. Yan. Maybe 50%, 60%. Pwede. So that's the plan. Plano kong magpa full exhaust, pero syempre di makikita yon. Pero yung rear end, yun nga, plano kong magpalit ng muffler, quad tips. So at least meron na akong idea nung harap, gilid, pwede. Let's go on the rear end naman. Well, dito naman sa likod, sa rear end, plano kong mag quad tips. Parang yung mga ganito. Yan. Or ganito. One on each side. So, 4 yung tips. Yun ang tingnan natin ngayon. But siguro, i-drop ko rin muna yung kotse, no? Para mas makita nating maigi. Well, simulan na natin. Tada! Yan, drop natin. Drop, drop, drop. Okay. Tapos, yung exhaust. Alin kaya ang pwede dito? Ito siguro, pinaka-close. Ganyan siguro. I think bagay naman. Still don't know. Hindi ko alam kung anong makikita kong exhaust. Basta gusto ko quad tips. And then of course yung harap. Oh, not that one. Something like that. Well, sana matupad tong plano na to. I'm not sure kung kailan. Plano ko dapat itong 2020. But, hindi ko alam kung ano mangyayari. Hopefully. But kung hindi, 2021. Which is matagal pa. Well, anyway. I hope you enjoyed this video. And that's what I do before. Nung may mga plano ako sa mga na-acquire kong kotse nung araw. But now, ganito ulit. May plano ako. Parang nagbibinata no? Well, hopefully magawa ko to itong 2021. And I hope you enjoyed this boring video. Stay safe. I'll see you soon.